Ang liliit ng mga building dito. Ano ito? Mga bahay ba ito? Liliit. Parang mga semento na ano eh. Dubai, boy. Dubai. Landing na. Siguro mga isang oras lang, balik na ako ng Pinas. Eh, syempre, may naasikaso din ako dun eh. Ay, salamat. Matagtag ng konti. Yun, napag na. Grabe. Galaw. Na kami. Anong oras na kaya? Nakakaduling. Tok na ako. Tulog na ako. Bukas na lang. Malino naman pala. Kala ko hindi eh. Tama lang.